Hi guys, welcome back to my channel guys. Good morning sa inyong lahat. So ayan guys, today's video guys, ay ang share ko lang sa inyo ay mangunguha ako ng kamuti guys. Mangunguha ng kamuti ang tendera. So ayan guys, nangunguha na tayo. Puro pawis na ako guys, grabe oh, umaagos yung pawis ko. So ayan guys, i-share ko sa inyo ang pangunguha ko ng kamote para mamaya guys ay ilalaga namin or gawin kamote Q. So ayan guys, good morning sa inyong lahat. Yan, dito lang ako guys sa may harapan ng pamangkin ko. Dito lang ako sa may harapan ng aming bahay guys. Dito may taniman kami. So yan guys, dito tayo guys sa bundok muna. Pasensya na po sa grabing pawis. Ayan, nahihilam na ako guys. Wait lang, magpupunas muna ako. Hello bebe, nakasimangot ka, mainit na. Ayan. Ito lang guys, keep on watching. Ayan, ito guys, oh, puro putik ang aking kamay. Ayan oh, nakapaa pa ako guys. Ayan oh, dito miss. Ito guys, ang laki ng kamote. Yan, dito lang to guys sa may harapan ng bahay namin. Ayan, ang laki. Mamaya ilalaga namin ito or gagawin namin kamote Q. So ayan guys, yan. Medyo marami na din akong nakuha. Mamaya isi-share ko sa inyo guys. Yan, parang ulo ng bata. So ayan guys, putik-putik ang kamay. Tiyaga lang. Mamaya maghuhugas na lang naman ako. Ayan, madaming kamote. Yeah. Ayan, ito pa guys. Ayan, ang sarap manguha ng kamote. Ayan oh, magkakatabi sila guys. Ayan, magkakatabi ang kamote. Ayan, ito pa. Ayan, ang dami nila. Ayun, meron pa ba? Wala na yata. Yan guys, nakapaa-paa kami dito oh. Magkakasama ko yung mga pamangkin ko guys. Yan, ito pa. Ang dami nila magkakatabi. Yan. Merienda namin to guys mamaya. Masakit din sa kamay manguha. Ayan, ang lalim nito. Pero parang maliit lang siyang lalim. Ayan, nadurog na yata. Yan, puro puti. Ay, naputol siya guys. Ayan. Dito pa bebe. Siyempre, nangunguha kami ng kamote go. Ito pa be ah. Ito pa. Ay, maliit mahaba. Mamaya guys, isi-share ko sa inyo yung nakuha namin. Ayan, dito lang guys taniman namin sa katabi lang ng bahay namin. Ayun po, ito pa bebe oh. Ito pa. Ito ang buhay namin dito guys sa probinsya. Ayan, ito pa guys. Putik-putik. Putik-putik. Ayan. Putik-putik. Ito pa guys. Medyo malaki eh. Ayan, dalawa din silang magkatabi kanina. Kuha ko na yung isa. Ayan. Ayan. Mamaya guys, pakita ko sa inyo yung mga nakuha namin. Medyo marami na akong nakuha. Ayan, ito pa. Saan ba yun? Hiwa-hiwa. Hiwa-hiwalay talaga sila. Ay, ito medyo maliit lang ito bebe. Medyo maliit lang. Ayan. Ay, ang liit. Ito. Tabi sila kaya lang medyo maliit pa sila. Ay, maliit talaga siya. Wag na yan. Iwan na natin yan. Yung iba guys, kinakain ng daga. Kinakain sila ng mga daga. Nakikisalo din sa amin yung mga daga sa kamote. Yan. Mamaya guys, i-share ko sa inyo yung mga nakuha ko guys. Apa. Yan.
pa guys, ang laki. Ang lalim. Yeah. Tiyagaan lang talaga guys yung pangunguha ng kamote. Yan, medyo nakakapagod. Pero sulit naman pag yan, nakakakuha ng malalaki. Ayan. Parang ulo ng bata. Puro siya guys, putik. Mamaya. Ito nag-read pag sa Oo. cellphone. Oo nga, ayan. Oh, ang laki. Ayan. Taga-video ko yung aking pamangkin guys. Ayan oh. Pati pa ako guys, puro putik na din siya oh. Pero okay lang. Masarap sa pakiramdam pag may ani. Labas. Ang daming putik. Labas. Ang sarap manguha ng kamote. Ayun. Ito pa. Yeah. Ito pa, Chay. Ay, naputol. Naputol. Huwag na yun, maliit lang naman. Maliit siya. Yeah. Kamote time guys. Ayan yung mga nakuha namin. Tapos nandun pa yung iba. Okay na yan, Chay. Diba? Yeah. Ay. Naputol na naman. Ay, magkakatabi sila ulit. Ayan. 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 Okay na, Chay. Ito po guys, ang laki. Ala, ang laki nito. Kaya lang, kinain ng daga yung ibabaw. Ayan guys. Time out muna sa pagtitinda yung inyong tindera. Mangunguha muna guys ng merienda. Ayan guys, ang laki nito. Pero yung ibabaw, ayan, naunahan ako ng daga. Ayan, kinain yung ibabaw. Ayan. Medyo marami-rami na rin ako guys nakuha. Ayan. Medyo masakit lang dito guys. Ayan, sa kamay. Pero okay lang, tiyagaan lang. Masarap mag-harvest guys. Kahit sa harapan lang ng bahay namin. Madami siyang madami siyang bunga. Ayan. Tiyaga-tiyaga lang. Mamaya, sarap naman ito pag luto na. Ayan. Ayan, Chay. Ito lang guys. Ito yung guys yung taniman namin. Sa harap lang ng bahay namin ito. Ayan, pababa lang siya guys. Ayan, yung bahay ng tiyo ko. Ayan, yung kubo namin. Tsaka, yun lang yung guys, yung bahay namin. Sa gilid lang ng kalsada yung tinaniman namin guys. Ayan, yung bahay namin di matapos-tapos. Yung mga pamangkin ko guys, oh. Kasama rin sila. Sinasako na yung mga nakuha ko. Sila yung taga-ipon guys. Ayan, ito guys yung aming paligid. Yan, sa paligid ng bahay namin. Ayan. Ayan guys, ito na yung nakuha namin guys. Ayan ang putik ng kamay ko. Ayan. Ito oh. Tinuktukan ng manok, sayang. Ayan. Ang dami namin nakuha. Baba. Padalan kita ng kamote dyan. Kay ni Sitaw. Ayan guys, medyo madami din kaming nakuha. Ako lang pala. Itong laki. Nasugat, natusok ko ng yung gulok. Ayan, mamaya lulutuin na namin to. Merienda. Ito oh, inagad ng manok. Ayan guys.
Thanks for watching. Kain kayo nito mamaya guys. Ikain ko na lang kayo.